Nasa bahay ka lang, hindi ka makalabas. Eh, lalo yata kayo magkakasakit. Lalo pag wala kang makain, paano na ho? Ayan ho, tanghali yan ho eh. Lumabas ho ako, nahingi ako ng mais lang sa kapitbahay namin. Pero siguro tanghalian ko po, sa totoo lang po. Hi guys, what's up? I am Andre and I welcome you to another episode of Human Meter. Kung napanood nyo ang previous episode natin tungkol sa sitwasyon sa Marikina during the enhanced community quarantine, tingnan naman natin ang sitwasyon ngayon sa Bulacan. Kaya naman Bayad Patroller, pasok! Ay, ako po si Arsenia Macaspac po. Ito lang po, nakatira po ako dito sa Barangay Narra, Francisco Home, sa Nosedilmonte, Bulacan. Anong masasabi mo sa pag-extend ng ECQ natin ngayon? Yung nga ho eh. Yun ang pinag-isipan namin, napakahirap naman ho pag in-extend na naman po nila. Yun, nabigay po naman sa amin ng mga kapitan po, ay official ng Barangay Narra, yung kapitan namin eh. Pang ilang linggo lang naman po yun, pero tapos na in-extend pa, paano na ho kami? Hindi naman na pwede lumabas yung may oras po. Eh, ako ho, nagtitinda rin ako ng face mask ho, para makabili din ako ng kahit papano, pang ano ko doon sa dalawang anak ko. Eh, wala ho kasing hanap buhay ho kasi walang pasok ko ngayon, hindi sila makakita ng pera para pang namin, pang patawid gutom po namin. Ang epekto po ng lockdown, nasa bahay ka lang, hindi ka makalabas. Eh, lalo yata kayo magkakasakit. Lalo pag wala kang makain, paano na ho? Kumukulong tiyan namin, hindi ka rin makalabas sa mangingi sa mga kapitbahay, nakakahiya. Kaya, ngayon ho, tanghalian ho eh. Lumabas ho ako, nahingi ako ng mais lang sa kapitbahay namin. Pero siguro tanghalian ko po, sa totoo lang po. Eh, kahit papano po, yung nabigay po sa amin ng barangay kapitan po namin, papasalamat din ho kami dahil hindi kami pinabayaan po rito sa barangay namin, dito sa Francisco Homes. Hello po, ito sana po masasabi ko sa mga kapitbahay namin, sa residensya po sa Barangay Narra po. Sana po yung mga sinasabi sa atin ng mga official barangay natin, sundin po natin. Para hindi tayo magkasakit po sa ganitong sitwasyon po. Sundin natin po yung batas. Hindi tayo magkakaroon ng sarili natin batas po kasi mahirap po. Kailangan po sundin natin sila. Dapat po sana, wag na matigas ang ulo natin sa pagkakataon na po ito. Dapat sana magkaisa po tayo. Para siguro ito na ang bigay ng Panginoon sa atin para lahat po tayo magkakaisa. Magsama-sama po. Nakita nyo naman ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa Bulacan. Isang munting paalala lamang po, please stay home hanggat hindi pa po nalilift ang Enhanced Community Quarantine or ECQ sa ating mga lungsod. Gayon din naman kung meron pa kayong gustong ibahagi sa amin na karanasan nyo sa inyong mga syudad, please share it with us and send to kami.com.ph at maging isang instant Bayan Patroller. Again, please don't forget to like, share, and subscribe to Human Meter. Till next time, this is Andre, signing off.